May ano na ngayon, baby love? May 12, 2018, Sabado. Sabado, good morning! Okay, ito po vlog. Opo. Ito po ang ating Cloudy. Cloudy, ating buhat ni Daddy. Ito po si Cloudy. Tapos si Tati, si Titi. Si Tita din. Be careful ka lang, ha? Opo. Landahan ka sa hagdan, di ba? Opo. Ay, baka na malakas, ha? Opo. Why you do something I made of? At puti atin po si Ate Devera. Baby. Mag-vlog siya, mag-vlog. Hi po. Hi, good morning. Kumain ka na ba? Hindi pa? Nakita kita, kumain ka na siya. Mag-vlog namin doon. Asan Ready? hindi, si Tita din. O, dahan-dahan. Nakita lang dahan. Kasi ka bibiyala nag-vlog. Diyan ka lang muna, Beha. Ito po si Tita. Oh, hi. Asan po si Teddy? Doon ka na kondo. Bakit? Nakaayos ka eh. Ano yan? Ako. Ano yan eh? Ito po ang ating Ano? handaan Ano yun? skip again. Ano? Handaan skip. Lipstick? Oo. Ah, okay. Ito po ang ating Uy, damit ko yan. damit. Damit ni ate yan eh. Ano to? Damit ni ate. Damit. Ito po. Ano yan? Damit ni ate rin. Pantalon. Pantalon. Ito ni ate. Handas mo. Tapos yan, oh. Wait lang, susunod. Ito po siya. Oh, baby Cloud, Cloud. Hello. Ano, may pupuyaan ni baby na yan eh. May pupuyaan eh. Lilinisan ng puwet ni mami. No, may pupo ikaw, baby Cloud, Cloud. Nakikipag-usap na siya, guys. Hello, baby ka. Ang dami niya pong pupo. Madami pong pupo to si baby Cloud, Cloud. Eh, chika, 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 chika. Cloudy. O, dami na pupo niyang baby Cloudy. Gagawin ni baby Cloudy, magmimilk kay mami, pupupo. Pagkatapos matutulog. And then, magmimilk kay mami ulit. Tapos pupupo. Tapos matutulog ulit. Diba nga? Kipag-usap na siya. O, laki na niya mga guys, oh. Diba? Malapit ka na, oh. Hindi magkasya dyan, anak. Oh, sa totoo lang. Natatastas na nga, oh. Sa bigat mo. Tatahiin na ni nanay yan, ha? Ang laki-laki ni baby ko. Chiki, chiki, ching, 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 ching. Ako naman ay magluluto na. So, meron tayong manok. Gawin natin ito tinola. And syempre, yung aking malunggay. Okay, magluto muna ako mga ning, ha? Sky? Hiramin ko si Cloud, dali ko sa stage. Hindi po pwede. Bakit? Kasi po, dito po Cloud titiwa. Dito po, tite. Masyado kang possessive, anak.
Sky, huwag ka bibitaw kay Lola. Ay, kay Tita, ha? Okay? Ano sagot? I love you. Muna siya, ha? Dali ko sa States. Bakit? Iiyak ikaw? Okay, I love you, Sky. Dali, pasal kayo ni tita, ha? Huwag hawak kay nanay. Ano magkak na nanay? Hawak kay nanay. Bye! May isi-share ako sa inyo. Sobrang sarap nito, grabe, yung chocolate moist cake. Bigay ito ni Maha kay ate, 2 box. So, yung isa binigay sa amin. Ito yung brand niya, Big Al's. Big Al's, ano to? Cookie jar. Ang sarap niya, grabe, try nyo mga ning. Ayan yung number nila. Hindi ko lang alam kung saan silang lugar. Meron silang website, bigalscookiejar.com. I-visit nyo na lang. Tignan nyo naman, Diyos ko, simot na. Sisimutin ko pa yan. Inuubos ko lang to. Ang sarap niya, grabe. Ang kapal ng pinaka-chocolate niya. Yung nasa taas. Ayan, no. Chocolate. Grabe. Tapos yung pinaka-tinapay niya, moist na moist talaga. Oh. Uy, kapal. Ang sarap. Yung kinabutan ako sa sarap. Pati nga, itim na. Parang kang kumain ng pusit. Sobrang itim niya kasi, no? Dark chocolate yata to eh. Order tayo nito. Ang sarap, grabe. Alam nyo, nililinis ko yung cabinet namin dito sa baba. Yung lalagyan ng mga cloth diaper. Ito, oh. Kasi diba, ang tagal na namin di nagko-cloth diaper. Ang tagal na, as in. Kasi si Sky pati trained na siya. Even sa gabi, hindi na siya nagdi-disposable. Tapos kahit maalis, hindi na siya nagda-diaper. Nagsasabi na lang siya pag iwiwi siya. So, nung nilinis ko to, kasi sabi ko, balak mo ayusin para pag after mga ilang months, i-ready ko na para si Cloud naman yung gagamit ng cloth diaper para makatipid kami sa diaper. May ipis sa loob. Kaya, yan. Lahat to, isasalang ko ulit sa sa washing machine. Ang dami namin ng mga cloth diaper. Dun sa mga nagka-cloth diaper dyan, ang inyong inang Reyna ay nag-cloth diaper din way back kay Skyler. Pero hindi exclusive. Kasi nahihirapan ako mag-exclusive. Dahil nga nagkakahadhad si Skyler nun dati. Pero nung medyo naging toddler na siya, okay na kahit nag-cloth diaper kami kahit umaalis. Pero nowadays, hindi na dahil pati trained na siya. So, ito, ang dami ko din talagang cloth diaper. So, isasalang natin to lahat sa washing machine. Bakit mali yung step mo? Mali na. Mali na.